pera number? May delivery po kayo ng card. Ha? Delivery po ng Tara card. na, baka na ito ang card nyo. Shopping? Opo, bali may payment din po na 2,000. Wala man. Ma'am, Kailan mo, ganito na lang ma'am. Pasuyin na lang po kami. Samahan niyo na lang po ako. Pasuyin niyo na lang po. Para kayo. Luluin ako na kayo! Sige po. Bali, paano po muna yung delivery niyo? Ay, ganun ba? Wala naman ako order! Nakapangalan po sa inyo ma'am eh. Nakapangalan para sa'yo eh. Maniwala ka, tingnan mo. May buksan nila yung pangalan ko. Ha? Samahan niyo na lang po ako. Ganun ba? Andyan. Sa ating lahat. And kay Nanay Pen, harap na lang po muna tayo tunay sa camera po. Ayan, harap po tayo na. Ayan, kay Nanay Pen, happy 60th birthday po sa inyo, Nanay. And Nay, may idea ka po ba kung kanino galing ang surprise ang ito para sa inyo? Ayan, walang ka-idea si Ma'am, halatang-halata naman. So, itong surprise ang ito, Ma'am, bali may pinadala din po silang message or letter na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Ayan, basahin ko na lang po yung message. Purihin ng Panginoon sa loob ng 60 years na pag-iingat sa iyo ng Lord, Mama. Sa kabila po ng lahat ng pinagdaanan ng ating pamilya, ay hindi niya tayo pinabayaan. Thank you, kasi ikaw ang aming naging mama. At kulang ang salitang salamat sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal na patuloy na ibinibigay ninyo sa amin. Higit lalo kay Papa. Wala po kaming kayang ibigay sa inyo para maipaabot at maiparamdam kung gaano ka po namin kamahal, kundi maipakilala sa inyo ang ating Panginoon at maranasan ang walang hanggang pag-ibig na alay niya para sa atin. Dalangin po namin na pagkalooban po kayo ng Lord ng mahabang buhay kasama ni Papa at maranasan ang fullness of joy. Tunay kapayapaan ng puso at kaligtasan na nanggagaling lamang sa ating Panginoon. Happy birthday po, Ma. Mahal na mahal po namin kayo ni Papa. But God loves you more. Keep safe po and see you soon. From Taiwan with love, Danica and Dalen. And also Miss Hazel and Miss Graza. Palakpakan naman po natin si Nanay Pen. And may message po ba kayo para sa ating mga senders, mga nagpadala po ng surprise ito para sa inyo? Hello, salamat. Dalhin, Danica. Sinorpresa niyo ako dito. Maraming salamat. Ingat na lang kayo. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Nanay Pen para mapakalmatin po natin sila. And I request everyone na kantahan po natin si Nanay ng happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, di mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, medyo medyo mahangin po. Ayan, and may ipapasabay din daw po na cake. Ano po?
May... Wala ba dyan? Ayan. May candle din po ba yun, ma'am? Or... Wait lang po yung medyo mahangin po. Ayan. Ayan, before I blow the candle, may coach na lang po muna, ma'am. Ayan. Make wish and blow the candle, ma'am. Ayan. Once again, happy 60th birthday po, Nay. And may pasurpresa pa po pala sila. Ayan, magutin mo daw po yung happy birthday. Oh, naman. Sige na, diyaw ko lang. Ako na lang. Para hindi ka mahirapan. I will always remember Dami naman yan. the day you kissed my lips like a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, Diretso pa na eh. but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, and your love is forever and never. Well, I guess